open na ah. Wow, happy ka sa imo regalo. Napa kay Kuya Nathan o para kay Kuya Nathan yan. Kaya ni open na ni mo kuya. Love you all. Love you both. No, kay narang imo. Para imo kay Ate Jana. Kay ano yan, Pearl. Oh, wow. Kay Pearl din open. Ikaw nagkanta ka. Ay mo na. Thank you. Thank you. Nagkanta. Thank you, Daddy Alvin. No, na. Like ka. Sige na, kanta. Sing na, sing. Sing a song. Higher. Happy birthday to you. Very good. Thank you, Daddy Alvin. Thank you, Daddy Alvin. Hello, good morning. We are playing around. We are playing the jumping. How come I don't feel you want me to stop? I thought, okay. Pwede ba alam mo, gusto ko lang naman alam. Promise natin yun. Parang sales lang naman yun. O, halimbawa, sinila sa kliyente. Paano bibenta sa ulo mo sa kanya? Aber? Wala ka masabi. Ito yung TL ka, hindi ka mahusay magbenta. Wala ka naman. Sige na, ano yung sikreto mo? Employee of the month. You have to make it personal. Hindi ko ba personal yung ginagawa? Personal na, pero sa ulit mo yan. Mas pinapaalala mo na sa kanya kung bakit kailangan ka nang hiwalayan. Tama, ang pinapaalala sa kanya kung bakit kailangan in the first place. Alam mo, Enjoy. Enjoy. sweet moments sana together. Teka, sandali. Sige na. Sweet na kung sweet yung kasama yung nasa garap. Get it, Pearl. Alam mo doon. Kailan mo ba? Thank you.